Sinabi na nga ni Doc Lindon kay Annalyn na dapat hindi magpatalo kay Zoe dahil siya ang mas may karapatan sa kanyang ama. At ito namang si Annalyn hindi naniniwala dahil ang alam niya na si Zoe lang talaga ang legitimate child ni Doc RJ na anak lang siya sa labas. Pero sinabi ni Doc Lindon na siya ang totoong anak ni RJ. Maniniwala kaya si Annalyn sa sinabi ni Doc Lindon sa kanya? Samantalang nagkausap si Lynette at Giselle tungkol kay RJ. Sabi ni Lynette na hanggang nasa tabi ni RJ si Moira, mahihirapan sila pera na lang kung may ebidensya silang ipakita. Habang sa ibang eksena naman, muli na nga nagkita si na Giselle at RJ at nagpakilala siya na ate siya nito. Habang ang mga mukha ni na Moira at Zoe, galit. Hindi nila in na pupunta si Giselle sa Apex. Samantalang itong si Doc Carlos sinawagan itong si Moira na konsensya ata at sinabihan itong si Moira na hayaan si Anali na makasama yung tatay niya habang sinagot naman ito ni Moira na hayaan siya at huwag makisawsaw sa kanila at sinabi ni Doc Carlos na alam niya ang mga sekreto nila Moira. Samantalang sa ibang eksena naman, sinabihan itong si Zoe ni Giselle na itong si Zoe ay seem exactly like her mother Moira. Pero ang sagot ni Zoe ay napaka-aggressive. Parang nakalimutan niya, tita niya yung kausap niya. At sinabi ni Giselle na sana hindi siya anak ni Ubing. Na sana hindi siya naging anak ni Ubing. Dahil sa galit ni Zoe, nasampal niya itong si Giselle. Abangan natin ang buong kwento sa Abot Kamay na Pangarap, episode 148. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. At paki na din po. Maraming salamat.